So previously, pinakita ko yung intro natin, which is this one. Ayan. Ayun, I dissected the intro. So ngayon gusto ko pag-usapan yung build-up. In-introduce ko na yung melody na nakita natin sa piano draft. Ito, teka, taas ko ulit. Yung ating plastic piano. So yun, introduce ko na siya through etong part na to, which is yung vocal part. So yung ginawa kong voice to, na medyo with phrases, kasi maliban sa fact na gusto ko, ganyan yung trip ko, bakit ba? Walang nangingialam. Meron siyang relatable feel, kumbaga. Kasi medyo humanistic. Yung emotion medyo relatable. Yun, typically, nagpapasok ako ng choirs, ng vocals, para magkaroon ng humanistic feel. This time, binago ko yung piano solo. So, yung piano to, siya yung nagbibigay ng direction kung saan pupunta. So, yan, pababa. Tapos medyo akit ng konti. Tapos pababa. Oh, anyway, yun, pababa pa rin. Pero ito pataas na. Yun. So yun yung feel niya. Medyo pataas. Pababa, pataas. Kasi yung basically sa intro na ginawa natin, same din dito. Na pababa. May lamok yata. Anyway, yun. May sadness siya, kumaga may loneliness, pero may tunog ng hope. Kasi usually, pag gumagawa ako ng melodies, hindi siya based on theory, more of speaking yung style niya. Parang, you can use, sabihin natin, 3 notes. Parang automatic happiness agad. Baguhin mo lang ng konti. Medyo curiosity na. Typically kasi ganun mag-describe yung mga director. Parang gusto ko happy pero sad. Ayos, suabe. Gusto ko malungkot pero may hope. Pero pagdating sa dulo, mawawala yung hope. Pero 4-chord progression lang. Parang, paano ko gagawin yun? So, you get used to that na parang ganun yung mga description. Sa una, hindi mo gets. Pero once you learn the language, mas madali na lang, kumbaga. So, yun. Balik tayo sa form natin. Yung voice for melody, piano, to create more ambience, so texture. And then, nagpasok na ako ng rhythmic pattern through strings. Yung nag-start tayo sa legato, shift ko siya to staccato naman. Yan, staccato naman siya. And then yung taiko na medyo yan, dinidictate na nila yung alam mo ng pataas na. Pero ang pinakamalaking factor dyan when I wrote the strings is yung responsiveness. Speech factor, kumbaga. Yung strings na staccato sumasagot dito sa horn. Yun. So may spaces yung horns para sa arpeggiation ng staccato. So, fully kunyari yung staccato lang na strings and yung horn na maririnig mo. Ma-feel mo yung sagutan nila parang. Mas ma-feel mo siya sa second part ng build-up dito. By the way, ito, envelope pala siya. So, ang tunog ng horn medyo pababa and then pataas. Tapos yung end, basta may accented na talagang brassy. Parang it gives intro sa strings na eto na, mag-arpeggiate ulit siya. Medyo hiniraan ko dito yung staccato strings to give more space sa horn. And then pinasok ko pa yung low brass.
So, gumagalaw yung bass natin. Tapos, yung movement ng bass, sabay rin siya sa strings na cello and bass. Maakit din. Para hindi siya stagnant na paulit-ulit. Importante yun. Kasi usually, pag yung tracks paulit-ulit, it gets boring. Ano ba? Nagkaroon ng ibang feel. Ano pa ba? Ayun, yung verby piano. Nagkaroon din ng movement. Kasi from one note, yung sa build-up, biglang makapal. Ito naman, ang intention ko naman dito was to complement yung pad set natin. Na kumapal din. And by the way, yung pad natin, naka-automate din. Kaya mapapansin yung dahan-dahan. Nagde-distort. To fill up yung space na nawala yung horn. Yun. Balik tayo dito sa melody. So after netong section na to, inangat ko pa. Kasi hindi ko pwedeng i-maintain dito kasi lalamunin na siya eh. Lalo na kunyari, andito na yung brass parts na talagang makapal na. And then andito na yung strings na makapal na. Tapos ilalagay mo to sa mid. Lalamunin siyang buo, kumbaga. So, ang intention dyan was to make it soar. Ply. Although may space pa rin siya, hindi pa siya bunong-buno kasi kailangan pa rin magtipid for the climax. Yun, punta tayo sa percussion section. Gusto ko yung percussion section, mas may power. Kasi nga, build up na siya eh. Pero kahit may power siya, reserved pa rin siya. So, hindi pa rin siya tipong climax na, for example, ito. Yan, medyo climax na yan. Ito, simple lang. Pero may power na. Dinevelop ko lalo na ganito yung tunog. And then may piati ka. Tsaka may tam-tam na baho dito. Ito. Yung tunog na to. Ayun, yung gong. Teka, pattern muna natin. Ito yung tunog ng gong. Tapos ito yung tunog ng piati. Yan. So, pagdating sa song mismo, may mga highlights ka na, kumbaga. And then, dagdagan mo ng, alam mo naman favorite natin to, yung impact sounds na medyo industrial. Tapos yung risers papasok, diba? Pero ito yung talagang pampakapal. And then, pagdating dito, kumbaga yung sound dito ng taiko, yun pa rin siya dito. Pero nilagyan ko ng may patch kasi ako, ang tawag cling drum. Kung di ako nagkakamali, sampled siya sa Saran wrap na nilagay sa plato tapos pinapalo lang na ganun. Pero yan, naka-pitch down siya. So may extra texture siya. Tapos pagdating sa piati, medyo nagpasok na rin ako ng gongs, tam-tam. Diba? So, andyan na. Dahil nga build up, tinatry mo siyang i-build up to the climax, pero gusto mo lagyan na kagad ng power. Yun, basically, yung piati and gong, pang-add siya ng texture sa percussion. Saka maganda siya pang-emphasize ng parts, lalo na kunyari. Ayan. Ang intention ng build-up usually kasi is to evolve the track. Tapos, from intro na medyo mellow, pagdating sa build-up, kailangan lagyan mo na ng aggression.
Parang alam mo nang may parating na, yun, kailangan mo i-expand yung, talagang yung size, saka yung quality, yung textures ako ng textures. Actually, when it comes to writing any type of music, kahit EDM, metal, big band, yung textures, pinakamalaking factor sa magiging overall sound. Kahit hindi mo siya maririnig masyado hindi mo siya pansin, pero without it, yung maliliit na subtle additions pagdating sa composition mo, yun usually yung nagdadala ng extra flavor. Extra lang, konti lang. So yun, since build-up nga siya, kailangan you let it flow to the climax. Buo na siya. So pagdating mo sa climax, hindi masyadong nakakagulat sa tenga. Hindi yung for example dito ka nagsimula. Tapos biglang masyadong bigla. Yun yung purpose ng build-up. So yun, basically yun yung natin, yung build-up. So for the next video, yung climax naman ang pag-uusapan natin. Medyo mas makapal to. So yun, I'll see you in the next video. And as usual, hindi ko alam kung paano mawala sa 5, 4, 3, 2.